To explore, learn, and improve. In today's episode, let's get inspired by a young and enthusiastic servant of the Church and the Lord. At a young age, he served in different ministries in their parish. He took a massive role in their area as an altar server, lector, and a social media ministry head, and he also put up a choir group. With his service, he also discovered his talent in songwriting. There were a lot of opportunities that came along his way, as much as his will, in serving the Catholic faith. Join us as we meet Brother Mac Kevin Peña, a server at San Jorge Salvador Parish, sa Lapungan, Candaba, Pampanga, and currently a seminarian at Lorenzo Mission Institute. Only here in Sensei, their skills and talents. My name is Mac Kevin Peña, seminarian of Lorenzo Mission Institute po. Lorenzo Mission Institute is a seminary for Filipino-Chinese, and we are trained to be a future missionary, particularly to Filipino-Chinese communities. I am also a composer, lyricist. I am a liturgical composer for 3 years, 2 to 3 years po. Before entering the seminary, I was altar server, lector, parish media group, choir din po, bago ako pumasok ng seminaryo. Kapag hindi pa marami kayong ginagawa and you're part of the church for long term, paano ka nagsimula sa pag-service pa? Siguro, nagsimula lang po yung pag-serve ko when I was grade 5. Noon kasi kapag nasa simbahan ka, sikat ka. Kapag nasa simbahan ka, ibig sabihin, magandang tignan, maganda yung image mo. Lalo na nung time na yun, yung mama ko, kasi achiever po ako sa school. First honor ako mula grade 1 hanggang grade 6. Ngayon, ang pangarap ng mama ko is makapag-serve ako sa simbahan. Dahil kapag nga sikat ka, ibig sabihin, maganda yung image mo sa mga tao. Yun po yung unang dahilan kung bakit ako pumasok sa pagiging altar server. Hanggang sa little by little, parang nag-iiba, nagiging konkreto yung rason, nagiging konkreto yung dahilan. Yung dahilan ko, yung rason ko noon na para sumikat lang ay napalitan ng para makapaglingkod tuloy-tuloy sa Diyos. So, naging altar server ako. Nakita ko na kailangan din ako sa lector dahil naubusan po yung lector namin that time, especially nagkaroon ng pandemic. Nawalan din po ng choir dahil pandemic din. Gumawa po ako ng choir. Kailangan din po namin ng media, kailangan ng live dahil pandemic. Kaya
pinasok ko na rin po yung pagiging PMG, Parish Media Group. Yun po yung naging ministry ko sa simbahan bago po ako maging seminarista dito sa Manila. Bakit pa kayo nag-serve? Nagsimula po ako sa pagsaserve sa Candaba, Pampanga. Sa Salapungan po, sinasabi po nilang pinakamahirap na parokya, bandang Candaba. Pinakamalayo din po. Kaya kadalasan po kapag nag-i-invite ng mga pare galing ng Manila, parang hindi mo po alam kung gusto pa nilang bumalik o hindi. Parang kasi napakalayo po ng namin, ng parokya namin. Pero kahit na malayo po, kahit na mahirap lang yung simbahan, makikita mo yung devotion ng mga tao sa paano pong paraan. For example, they are good in music. Ginagamit po nila yung talento nila to serve the Lord through music. Magaling po sila sa paggawa ng mga pugmats sa simbahan. Naglilingkod po sila sa pamamagitan sa paggawa ng ganon. Yun po yung naging maganda sigurong na-adapt ko sa parokya namin, na kung anong meron ka, ibahagi mo sa iba. Katulad na ako, kahit na mahirap lang yung parokya namin, feeling ko mayaman kami. Ang sinasabi ng iba, you cannot give what you don't have. Pero ang tanong doon, sino ba ang dapat magbigay? Ikaw ba ang dapat magbigay? What I'm trying to say is this. Nagbibigay ka, yung binibigay mo hindi galing sa iyo, galing sa Diyos. Tama na you cannot give what you do not have, but always remember na hindi ikaw yung nagbibigay, ang Diyos yung nagbibigay. Parang ganun po, kahit na wala kaming maibigay sa pamamagitan ng awa at tulong ng Diyos, nasi-share namin ng kung anong meron namin. Ano ka ba nabago ng pag-serve? Siguro po, nung bata ako, nung nagsimula ako sa simbahan, parang ang tingin ko lang sa mundo ay kasiyahan. Kadalasan sa atin gusto yumaman. Pero kapag tumagal ka sa simbahan, marirealize mo na hindi mo mararanasan ang tunay na kaligayahan dito sa lupa. Mararanasan mo lang yun kapag naglingkod ka sa Diyos at kapag nasa sa langit ka na. In fact, walang pinangako ang Diyos na habang nasa sa lupa ka, makakaranas ka ng kaligayahan. Ang pinangako niya, sundan mo siya, sundan mo ang utos niya, gumawa ka ng mabuti sa kapwa, sa langit mo mararanasan ang buhay na walang hanggan, ang kasiyahan. Ganun po ako nabago ng simbahan. Pinaalala sa akin, I was reminded that hindi mahalaga ang buhay dito sa lupa. Mahalaga siya. Pero sa ibang konteksto, mahalaga siya dahil this is the training ground for us para mapunta sa langit. Difference na yung pag-serve sa simbahan sa parokya, sa Candaba, saka yung pag-serve mo ngayon na seminary. Napakalaki po ng diferensya. Kasi kapag nagsiserve ka sa simbahan, alam na ng tao na alam mo na yung ginagawa mo. Sa seminaryo, mas lalo ka pang tinetrain para maging detalyado ang kaalaman mo sa kung ano ang ginagawa mo. Kumbaga sa seminaryo, alam nila na hindi mo pa alam ang lahat. Sa labas ng seminaryo, hindi nila alam na hindi mo pa alam lahat. Magkamali ka sa labas ng simbahan, okay lang dahil hindi naman nila alam. Sa seminaryo kapag nagkamali ka, alam nila lahat. Talagang matetrain po talaga kayo. Magiging konkreto yung rason, yung dahilan nyo kung bakit gusto mo maging pare. Earlier, na sakabing liturgy ng people. Yes po. Ano ba yung mga ginagawa? Paano ba nag-umpisa yung journey mo as a liturgical person? Ganito po ang ang naging istorya ko sa pagbuo ng kanta. Una, ang pinakaunang ginawa ko pong kanta ay hindi talagang gawa ko. Translate ko siya, kanta po siya ni Father Carlo Magno. Minsan nagkakabiruan po kami ni Father Carlo. From English to Kapampangan, translate ko po siya. Hanggang sa naging maganda, naging okay po siya. Nung tinatry ko pa lang po yung paggawa ng kanta, parang sinasabi ko sa sarili ko na, di naman talaga ako para dito. Kumbaga gusto ko lang talagang itry. One time may nangyari, tapos parang na-depress ako at naalala ko yung sinabi ni Cardinal Chito, Cardinal Tagle. Sabi niya na, imbis na magmukmuk ka, tumayo ka dyan, gumawa ka ng mabuti sa kapwa. Doon po nag-umpisa yung paggawa ko ng kanta. Gumawa po ako ng isang hymn para kay Santo Niño sa Kapampangan. Hanggang sa nagsunod-sunod na anniversary ng parokya namin, Marian Song, San Jose, tuloy-tuloy na po nun. You are still watching Sensei. For more Sensei in 5 siglo videos, huwag kalimutang bisitahin at i-follow ang aming mga social media accounts. Ano ba yung pinakaunang kanta ng Isidro? Ang pinakauna po, O Santo Niño, na about nga po sa
Holy Child. Dinedicate po yun para sa chapel namin. Nag-serve po ako sa isang chapel na ang patron ay Santo Niño. Napakatagal ko na nag-serve doon. Talagang nasabi ko rin na isa sa mga dahilan kung ano ako ngayon. Meron ka pa ba mga pinasulit ng mga songwriting competition? Yes po, ang pinakaunang competition na sinalihan namin, collab po kasi siya, may mga kasama ako sa Olongapo, Magalang. Ngayon, ang pinakaunang competition na sinalihan po namin sa Mabalacat City. Sinabi po nila, the first Marian Songwriting Competition, year 2021. Sumali po kami, hindi po ako nag-expect na manalo dahil ang daming sumali, 50 plus. Yung mga judge po na sila, Among Melo ng Pampanga, Romar Chuka, yan, sila po yung mga judge noon. Nung in-announce na po yung third place, parang wala nang tsansa kasi sila, yung mga song nila, may soprano, alto, tenor, tayo single lang. Second place, wala rin. First place and champion, isa lang po. Biglang in-announce na the champion for the first ever Marian Songwriting Competition is Mac Kevin Peña with his song entitled Maria Nino Ika. Minessage ko na po agad yung singer ko tsaka yung gumawa ng -1. Sabi ko, nanalo tayo, ganyan. So parang natuwa po ako dahil ito yung kauna-una ng competition na sinalihan namin sa musika. At the same time, ang pinakaunang champion pa namin. Mas lalo pa po akong na-encourage na magpatuloy gumawa ng music. Lalo pa po ako natutuwa kasi tuwing piyesta sa Mabalacat City, naririnig ko sa live nila yung kanta ko. Parang, Lord, ako ba yung gumawa nito? Parang hindi naman, parang ganun po. Kasi katulad po ng sinabi ko kanina sa inyo, na hindi ko naman nakikita yung sarili ko talaga na a composer, a lyricist, a musician. Kasi parang trinay ko lang po talaga. Mga kasama sa pag-uupin ng kanta? Usually po, sa paggawa ko ng kanta, ako po yung gumagawa ng lyrics, ng tono. Wala pa po ako sa seminaryo, hindi pa po ako marunong magpiano, wala pa po akong alam na instruments. Bali, lang po talaga, isip lang po talaga, at saka po yung instrumento ko during that time. So, rine-record ko yung kanta gamit yung cellphone ko, isa-send ko sa tagagawa ng -1 ko, sa Olongapo po siya, si Kuya Zyron Lopez. Kapag nagawa niya na yung kanta, ipapadala ko naman sa taga-Magalang, Pampanga, si Ate Jade Velasquez from Santa Lucia Resettlement. Siya naman po yung magre-record doon through cellphone. So lahat po ng mga gawa naming kanta na nai-release na, kung mapapansin nyo, parang nakakasabay na eh. Pero ang po nun, cellphone lang po yung gamit namin nun na pang-record. Yung mga ginagawa niyo po ba kanta, may commission po ba? Paano po ba nila tubusin po yung pag-tubusin po ng mga kanta? Sa paggawa ko po ng kanta, usually volunteer lang. Kadalasan may mga nagre-request po, may mga parokya na nagre-request na gumawa ng kanta para sa youth nila, ganyan, para sa anniversary nila, ganyan. Minsan nga po abonado pa eh, dahil sa -1, kailangan magbayad ng -1. Pero natutuwa po ako dahil nakakapaglingkod ako sa pamamagitan ng musika talaga. Ano naman po yung mga ginagawa maging better na po yung mga students? Noong mga unang buwan ko po sa seminaryo, na-prostrate na naman ako dahil gumagawa ko ng kanta pero wala akong alam na instrumento. Parang nakikita ko siya as a deterrent. No? Nadi-discourage ako na parang hindi pwede to, sabi ko ganyan. First 2 months ko sa seminaryo, nag-practice po ako ng piano. Ngayon, di pa naman talaga magaling pero nakakapag-piano na ako. Ayun po, sinisikap ko na i-train pa yung sarili ko na gumawa ng kanta. Physical music lang ba yung mga ginagawa? May mga ginawa na rin po akong kanta before na hindi siya liturgical. Kumbaga siya, ang tawag secular song. Yun po. May mga ginagawa rin po mga secular song. Pero usually, hindi ko po siya linirelease. Para sa akin lang siya, ganun po. Yun. Ano yung mga music na ginagawa ng mga kanta? Ang pinakauna ko po nagawa, katulad ng sinabi ko kanina sa inyo, Kapampangan. Tapos, may Tagalog din po. May English din po. Yung unang English na nagawa ko po is 25 years of LRMS, Lorenzo Mission Society. Yun po yung pinakaunang English na nagawa ko. Bali, minsan Chinese, ganun po. Dahil I belong to Filipino-Chinese community seminary, kaya tinatry ko rin po yung sarili ko na gumawa din ng mga Chinese songs. Pero
Katulad po ng tanong nyo kanina na ano pa yung ginagawa ko para maging okay ako sa pagdating sa music. Yun din po, sumasali pa rin sa mga contest. Nagkaroon ng competition sa Angeles University with the collaboration of Archdiocesan Liturgical Music of Pampanga. Sumali po kami, naganap po ako ng choir sa Angeles City hanggang sa pinalad naman po kaming masali sa finalist, pero nagpang third place po kami during that time. Dahil rush na rin po yun. Nakanap po ako ng choir 2 days before the competition. So, mabilis ang practice, ganoon po. Yun po yung ginagawa ko para maging better pa, mas maging maayos pa sa paggawa ng musika. Gawa lang ng gawa ng kanta. Hanggang sa merong nakikinig, mga kaibigan ko po, mga pari namin, mga pamilya, hanggang sa may nakikinig ng kanta, gawa pa rin ng kanta. Kasama po kayo sa choir dati. Yes po. Sino ba yung gusto ko yung find ko sa kanta? After po ng pandemic, actually before pandemic, gusto ko na pong bumuo ng choir, ng youth choir. Pero nabuo ko na lang po siya after pandemic. Dahil nung mga panong pandemya, ang pangalan po ng choir, Sancti Caroli Chorus. Kasi ang birthday ko po, San Carlos Borromeo. Kaya Sancti Caroli, Latin name ni San Carlos. Yun po, binuo ko po yung choir na yon, I think 3 years ago. Hanggang ngayon po, bago po ako pumunta ng seminaryo, bago po ako pumasok ng seminaryo, hanggang ngayon, nakakapaglingkod pa rin po sila every third Sunday sa Senyor Salvador Parish po, Candaba, Pampanga. Siguro inspirasyon. Kadalasan po marami din nagtatanong paano po ako gumagawa ng kanta. Minsan, merong isang nagsabi sa akin na, paano ba yung paggawa mo ng kanta? Kasi ang paggawa daw po ng kanta, sabi niya, gagawa ka ng poem, tapos lalapatan mo ng musika. Tama naman po yun, kung gagawa ka ng liturgical music, pero hindi mo dapat iibahin yung nakasulat mismo sa Biblia, sa mga books po. Hindi mo dapat iibahin para masabing liturgical. Ang paggawa ng mga music, usually mga religious po, mga inspirational song. Pero sinabi ko po sa kanya, alam mo, ang paggawa ng musika hindi lang ganun. Nagagawa ka lang ng poem, tapos lalapatan mo ng musika, hindi ganun. Ang paggawa ng musika hindi lang yung dahil gusto mo lang, ay gusto ko gumawa ng musika, gusto ko gumawa ngayon ng music, gagawa ako, ganyan. Hindi ganun. Dumarating na lang po siya bigla-bigla. Minsan, kahit anong oras na ng gabi, bigla na lang papasok sa ano mo. Lalo na po ako, dahil sa seminaryo, walang cellphone, talagang sinisikap talagang i-memorize yung tono. Meron po akong isang gawa na isang pang-Advent po siya, Emmanuel, na nahihirapan po ako dahil walang cellphone. Minemorize ko po talaga yung kanta 11 p.m. ng gabi. Tapos kinabukasan, tinrinay ko sa piano, buti na lang naalala ko. Ganun po yung paggawa ko ng musika. Dumarating na lang bigla. Hindi yung dahil ginusto mo lang, makakagawa ka na. Yung mga naging inspirasyon ko, yung mga tao, hanggang sa may nagkakanta, nakikinig ng musika, tuloy pa rin sa paggawa. Kasi lalo pa po ako na-encourage na gumawa ng kanta kapag yung mga kumakanta sa kanta ko, mga mahihirap. Sabi kasi ni Eddie Ontiveros, Jesuit composer po, sila yung nag-umpisa ng liturgical music sa Pilipinas. Sabi po niyang ganyan na ang musika magandang pakinggan kapag mahirap at simple yung nagkakanta. Sa parokya po namin, simple lang yung tao. Yung mga nagawa ko pong kanta, kadalasan nakakanta po nila sa amin. Kaya natutuwa po ako, na-encourage pa ako na sumulat ng kanta. Dahil mismo yung mga tao, nakakausap po sila, sinasabi nila sa akin na talagang ramdam nila yung kanta. Kasi kapag sumusulat po ako, buhay talaga ng tao. Gumagawa ka ng kanta, hindi lang dapat para sa sarili mo. Dapat pasukin mo yung imahinasyon ng tao. Pasukin mo ang puso ng tao. You are still watching Sensei. For more Sensei and Limang Siglo videos, huwag kalimutang bisitahin at i-follow ang aming mga social media accounts. May mga na-release na po akong mga single. Sa Naseta Leteca, mga 36 years ng parokya po namin, 21 years sa Magalang po, mga ganon. Marami na rin po ako na-release na kanta. Sa YouTube ko po, may YouTube po ako, Brother Kebs. Ayan. Subscribe na rin po kayo. May Facebook page din po ako, Brother Kebs din po. Nandun po yung mga kanta ko usually. Sa mga interested po na makita sa pagtutula, kung i-try yung pagtutula, ano pa yung mga tips na ibigay sa kanila? Siguro, wag niyong isipin na deterrent yung
yung edad nyo, huwag yung isipin na bata kayo, tsaka huwag yung isipin na baguhan kayo. Ayahan nyo lang na dumali sa puso nyo yung musika. I will give a concrete example for the sake of our conversation. Kadalasan ako na-discourage ako kasi parang iniisip ko na hindi naman talaga ako para sa musika. Wala naman akong formal study sa music. Wala po talaga. Pero bakit nagpapatuloy pa rin ako? Kasi bigay ng Diyos, awa ng Diyos, grasya ng Diyos. Sabi nga, huwag sayangin yung grasya ng Diyos. Ang lagi kong sinasabi sa mga choir ko, gaano man kaganda yung boses mo, kung tamad ka mag-practice, wala rin yan. Kasi isipin nyo, tatanda kayo, mapapaus kayo. Isipin nyo kapag tumanda kayo, tatanungin nyo yung sarili nyo, saan nyo ginamit yung boses nyo? Habang kaya nyo pang gumawa ng kanta. Kung gusto nyo gumawa ng kanta, gawin nyo na, umpisahin nyo na. Ano po yung mga steps by steps po na ginagawa? Step by step. Usually po, wala po talaga eh. Ano lang, minsan tono ang nauuna, minsan lyrics ang nauuna, minsan, depende po sa ano. Depende sa kalooban ng Diyos. Sa mga gumagawa ng music, sa mga sumasali ng competition, huwag kayong manghinayang, huwag kayong mag-guilty, no? Huwag kayong magdarabog, mapoprostrate kapag natalo kayo sa isang competition. Marami pa tayong pagkakataon. Kung gumagawa tayo ng kanta, para lang sa mga tao, kung para sumikat ka lang, talagang mapoprostrate ka. Pero kung gagawa ka ng musika para sa Diyos, G ka lang, tuloy ka lang, gawa ka lang ng gawa ng kanta. Basta't may nagkakanta, basta't may nakikinig ng kanta mo, sige lang. Huwag sana silang maging ma-discourage sa mga bagay-bagay, sa mga tao. Ang kailangan mo lang, you should know how to deal with it and how to live with it. Ganun po. Sa mga gusto nyo kayo maging part ng Filipino Chinese community, kailangan ba Chinese and Filipino? Ano ba yung pwedeng qualification? Mag-invite na rin po ako sa seminary namin, Lorenzo Mission Institute. Filipino-Chinese po siya. Hindi naman po na kailangan Filipino-Chinese ka. Pero dapat may pagmamahal ka sa Filipino-Chinese community. Higit sa lahat, may pagmamahal ka dapat sa Diyos. Siyempre, if you want to serve God, you should serve His people. Sabi nga, ganyan, do you love God? Serve Him. Do you want to serve Him? Serve His people. Forget yourself and remember others. Ang requirements lang po, dapat gusto mo talaga magpare at mag-serve sa Filipino-Chinese community. Ano yung mga life lessons sa'yo na natutunan mo sa pag-serve mo sa TikTok? Sabi ko nga po kanina, ang paglilingkod, mahirap siya kapag inisip mo ay yung sarili mo. Lagi mo lang tatandaan na you are there to serve, not to be served. Sa mga gumagawa ng kanta, nandyan ka, gumagawa ka ng kanta para sa Diyos, para sa mga tao, hindi para sa sarili mo. Ang dapat mong isaisip, ang dapat mong laging i-remind sa sarili mo na you are a servant, isa kang maglilingkod. Hindi ka boss. Mahirap siya na isabuhay, madali lang sabihin. Kahit ako, madali lang sabihin. Pero, itry mo yung best mo, gawin mo yung best mo para ma-remind mo sa sarili mo araw-araw na you are a servant. Thank you for joining us in this Sensei episode featuring Brother Mac Kevin Peña, a seminarian and a faithful servant of the Lord. Let's be like Brother Kevin, who never stopped finding ways to serve the Lord and His people. With his written songs and his aspiration to be a future priest, he can reach many people and faithful. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve, because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.